Amen and amen. Give God an honor and praise for His wonderful morning. Palakpakan natin si Lord for His presence, His sweet presence. And uh, I know you can do better than that because I know that you love Jesus. Palakpakan natin si Lord. Hallelujah. Praise God. Praise God. We welcome you, Holy Spirit, today. We welcome your word today, O oh God. Thank you Jesus. We bless you. And say good morning to your seatmates and to your neighbors nearby and say good morning. You look energetic. Ah, okay. Praise God. We would like to say welcome to Rain M at sa amin pong mga nanonood sa amin yung live online. Maraming maraming pong salamat sa inyong pong panonood and also if you happen to uh, come by uh, nearby our place, please do visit us uh, and, we, and I promise you that we will make you feel at home. So maraming marami pong salamat sa inyong lahat at uh, papasalamat po kami sa inyo inyong lahat, mga kapatid, napakabilis po ng panahon, matatapos na po ang January at uh, hindi pa po natatapos ang January nito, napapatunayan na ninyo na nating lahat na napakabuti at napakatapat ng ating Diyos. Amen. <laughs> No? Tingnan mo yung mga katabi mo sa kaliwa at sa kanan. Yan ang mga patunay, katibayan, ebidensya ng katapatan at kabutihan ng Diyos. Kinahira na amen. And also palakpakan natin ang ating mga visitors. Meron po tayong mga visitors dito. If we have we have some guests here. Thank you so much. Maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo. And uh, hindi ko man po ma mention ng inyong mga names one by one. Maraming salamat po and we pray and we hope that after this service your life will be blessed, your life will be touched and your life will be changed. Can I hear an amen. Very quick announcement lang po. Uh, hindi ko po to na-announce some previous weeks. Uh, ito pong buong January na to ay nagbukas po kami dito sa may lounge natin. Ah, uh, 'wag po kayong mahihiya libre po yung kape at tsaka choco the whole day, okay? So, uh, uh, alam ko po yung giniginaw, balik ng balik, wala pong problema. Okay, and wala pong problema. Wag lang po kayong mag uuwi ng dispenser ng kape. Okay. Natitiyahan niyo po ha. So, uh, uh, uh nakapag-usap po kami uh, kay Joseph at kay Ira about that. So, sabi namin, uh, i open po namin sa lahat po 'yan. So, if you happen to be here, and in fact, the whole week, mga kapatid, ay bukas po 'yan. At pwede po tayo magkape. Halimbawa, pupunta po kayo sa trabaho, daan lang kayo dyan. kape muna kayo. Okay, tapos ay ina, you know, okay, uh, yan po ay libre para sa inyo lahat because we would like to make you feel special, no? Sabi mo nga sa katabi mo, alam mo, sabi ni pastor, special child ka daw. Sabi mo nga sa katabi mo. Sabi mo nga yan, sabi mo, sabi mo, sabi mo, sabi mo. Sabi ni pastor, special child ka. Tayo po ay nasa ikaapat na linggo ng ating pong serye na Bounce Back. Everybody say Bounce Back. At next week po mga kapatid will be the last uh, week for our series Bounce Back. And alam nyo ang dami-dami ko pong uh, gusto kong ituro para sa series na ito ng Bounce Back. Uh, sana ang gusto kong ituro is Pay Back, Take Back. But next week po ay tatalakayan namin ni Pastor Sean about Looking Back. no That many people cannot bounce back Because they always look back. But there are some people that can bounce back because you look back. Looking back is not bad, especially if you're looking back to the Word of God and to the promises of God for your future. But if you're looking back, always looking back about your mistakes, looking back about your problems, looking back about your struggles, you can never bounce back. At itong taon na ito, mga kapatid, sinimulan natin ang series na ito para tayo po ay lumago, lumalim, lumapad, vertically, horizontally, lalo pong lumalim ang ating relationship kay Lord. Kasi pwede kasing tumatanda ka nang wala kang pinagkakatandaan. Wala akong kausap dito. Nadidinig nyo po yan sa mga matatanda nating mga Pilipinong kasabihan. Ay, yan eka, tumanda, walang pinagkatandaan. At alam niyo po ba, totoo ito sa lahat ng aspeto ng buhay. Pe, pwedeng matagal ka na sa church, pero hindi ka naglilingkod. Pwede yon. Ay, wala akong kausap. Pe, pwede mga kapatid na matagal ka ng Christian, no? hindi pa na-discover ang Pilipinas, born again ka na, and yet you are not maturing. Pe, pwede yon. Because the basis of your maturity is not the years, but actually yung lalim mo kay Lord. And one of the reason para po tayo magmature is to bounce back. That every time we fall, we get up. Somebody hit you, you fall, get up. Somebody offended you, you fall, you fell, get up. Somebody hurted you, you fell, you fall, you get up. Someone nag nanlamig ka ng konti, you fell, you fall, you get up. Because the Bible says a righteous man may fall, may may fall seven times, but seven times still he will rise up kung nung nakaraang 2020, nawalan ka, nabawasan ka, nagkulang ka, itong taon na ito, pagkakataon ng bumawi, pagkakataon ng bumangon, pagkakataon ng makuhang muli, pagkakataon ng uminit at maglingkod. Kung nakaraang mga taon, you are just saying in your mind, sabi mo ay, basta ako, aaten lang ako ng church, 2021 is not for you. 2021 is for you to serve God sa iba't ibang paraan. Pakisabi sa labing limang katabi mo, maglilingkod ako itong taon na ito. Sabi mo, sabi mo, sabi mo. Sabi mo, maglilingkod ako itong taon na ito. Let me start by giving you a story. Meron pong dalawang teacher na naghihintay ng promotion para ma-level up ang kanilang position sa isang skwelahan. Yung isa po ay 5 years ang kanyang experience at yung pong isa ay 20 years ang kanyang experience bilang teacher. Yung isa po ay taon taong pa lang na teacher at yung isa po ay 20 years na teacher. Alam niyo po ang napromote, tanong niyo po sa akin yung sino. Nakapagtataka na ang pin-promote to the next level of position ay yung may experience lamang ng 5 years. Galit na galit po yung teacher at naghihimutok yung teacher na may experience ng 20 years. Ang sabi ng teacher na ito ay, sabi niya, Supervisor, bakit ganon? Siya 5 years pa lang ng pagiging teacher. Pero ako 20 years. Supervisor, I have 20 years of experience. Sinagot siya ng supervisor at ang sabi ng supervisor, No! Ito ang sagot niya, you have one year experience repeated 20 times. Ay, wala akong kausap dito. Anong sabi niya? Totoo nga, may 20 years ka ng teacher. Pero ang karanasan mo lang isang taon, inuulit-ulit mo lang for 20 years. Yun ang problema. Yung buhay mo last year, pag uulitin mo lang ngayon, tawag ko noong 2020 pandemic, pag inulat mo, inulit mo yung ginawa mo noong 2020 pandemic at ginawa mo sa 2021, ang tawag ko sa iyo, Anemic. Ala kung kausap dito, di ba? Sabi mo nga sa katabi mo, huwag mo na kasing ulitin. Sabi mo sa kanila, mo, huwag mo nang ulitin. Lakas mo naman, lakas mo. Sabi mo, huwag nang ulitin. Di ba? Bumagsak na nun, huwag mo nang ulitin. Bumaong ka sa utang, huwag mo nang ulitin. Hindi pambayad ng utang ang utang. In Jesus' name. Tayo hindi. Hindi. Di ba? Magbabayad ng utang, ang pambabayad ay utang. At yung utang na binayad na pambayad sa utang, iuutang. Anong tawag doon? Utangs. Ano na nga? Hindi ka na makabawi. Hindi ka makabounce back. Bakit po? Because you have missed what God is telling you to do. Kapag po kayo ay baon sa utang, the first thing is to actually to cut corners, to cut edges. Ano yun? Ano yun? Kung dati nagse-celebrate kayo ng birthday, pag may birthday, mabubuhay ka pa rin naman kahit hindi mag-celebrate. Yung iba pipilitin, patay na pusa, sineselebrate. Kamamatayan daw. Patay na ganun, you know, something like that. Pero bumabaong ka sa utang, that is not why. Sabihin sa katabi mo, magpakatalino ka naman para makabawi ka. Naloko ka sa scam, papasok ka na naman. No? Pa paano ka makaka-bounce back? Tama. You have a one-year experience repeated 20 times. Ano ibig sabihin? Hindi ito patagalan, patalinuhan. Hindi ito patandaan, pamaturedan. Hindi ito mga kapatid patalinuhan, pawaisan. The Bible says, seek wisdom and you will have life, no? Paki-sabi nga sa katabi mo, bawi, bawi, bawi sa 2020, ha? Okay, yung iba hindi kumikilos ha. Sabi mo nga sa ibang mga hindi kumikilos, galaw-galaw para di pumanaw. Sige, sabi mo nga sa Sige, sabi mo, galaw galaw para di pumanaw. Ha, baka pumanaw 'yan. So let me give you the title, the second the second uh, the second to the last uh, uh, title topic for our bounce back. Let's talk about today, back to the future. Hindi ko alam kung meron pang nakakatanda dito ng pelikula noong 1980 called Back to the Future. Can I see the hand of those people who are still remembering the movie Back to the Future? Wow! Okay, bakit nasa po kami? Can I see? Can I see? Okay, good, good. Okay, panuorin niyo po yun. Napaka-high-tech po no, nun noong 1980. Okay, so noong 1980. Now, listen to me. Ang Back to the Future po is about the story of a young man by the name of uh, Michael J. Fox or si Marty McFly, ang kanyang screen name. Mga kapatid, during the time sa movie na yon, at meron po siyang isang friend na doctor, isang crazy scientist, ang pangalan ay si Dr. Brown. Si Dr. Brown invented a time machine, no? Nakalagay po sa isang kotse, so nakadiscovery po siya na bumabalik po siya sa panahon. So, let me give you, para po doon sa mga hindi nakakapanood at puro crash landing on yung pinapanood. Okay? Um, bigyan ko lang kayo ng title. Bakit po Back to the Future ang ating title? So, ang ginawa po ngayon ni Marty McFly, ay sumakay siya ng kotse at yun po ay 1980 ang year, bumalik po siya sa 1950 kung saan hindi pa siya pinapanganak. At sa 1950, namit po niya ang kanyang uh, mother, future mother at future father. Nagkaroon lang problema. Tanong yung ko, ano? Lakas mo naman. No? Anong problema ito? Yung kanyang mother, nung bumalik siya sa 1950, kaedad lang niya, single pe, dalaga pa. At yung mother niya supposed to be, na in love sa kanya. Siya yung son. Ngayon, hindi pa kasi siya son, so kaya hindi pa niya kilala. Na in love siya ng na in love. Na in love po yung nanay niya kay Marty McFly in the 1950 scenario. Ang problema ito, bago siya umalis ng 1980, si Marty McFly, kumuha po siya ng isang picture. At daladala po niya ito sa 1950. At doon, mga kapatid, habang na in love yung kanyang mother, no, futuristic mother, mga kapatid, nawawala siya ng nawawala doon sa picture. Ibig sabihin, na-alter, na na-change yung future by changing the past. Are you listening to me? So, ang problema, gusto niya na uling bumalik sa 1980, nasira naman yung time machine. To make the long story short, nakabalik din naman. Siyempre, bida siya eh. Hindi niya, kahit mo yung katabi mo, makakabalik ka, bida ka eh. na niyo mga kapatid, ang hindi nakakabalik kontra bida. Mamili ka. So what happened, ito yon. habang nababago niya yung past, so nagbabago rin yung future o yung present niya during the time. So ang ginawa po ni Martin McFly, he tried everything para makabalik siya without leaving a A, a, a print or big sabihin a trace na nanggaling siya sa 1950. The story sobrang ang ganda po niya nung panahon namin na yon. In fact naging tatlo po 'yan, tatlo po na sunod-sunod po 'yan. Back to the Future 1, Back to the Future 2 and Back to the Future 3. Now, fiction lang po siya, mga kapatid, gawa-gawa lamang at wala pa time machine, no? Uh, mga kapatid, pero gusto ko lang po sabihin sa inyo, may katotohanan po 'yon. Tanyo po sa kung ano na yung pong ating mga nakaraan, napakalaki ng epekto sa ating future at present. You are today a product of your past. Are you listening to me? You are a product of your past. But you are not the person of your past. Wala akong kausap dito ha. Ulitin ko lang yon. You are not the product of your past, but you are not the, you are, you are a product of your past, but you are not the person of your past. Why? Because this present has a hope in the future. Ay, wala akong kausap dito. Are you listening to me? Ibig sabihin mga kapatid, yung nakaraan, okay, given. Pero yung future, may ginagawa ka ngayon para mabago mo yung makakarating mo at makakapagpunta ka sa future. Mababago mo yon, Mababago mo ang 2021 ngayong January buwan na to. Pero kung ang gagawin mo ay babalikan mo ang 2020 at bubuhayin mo ang 2020 sa 2021, sisiguraduhin ko sa iyo ang 2022 mo ay katulad lang ng 2020. Because you are always a product of your past, but you are not a person of your past. Ibig sabihin, you can be a changed person because God can change your future today. Are you listening to me? Let me give you some points about the future. Everybody say future. Now, did you know that the future is unpredictable? Sito na iniwala. Okay? Hindi natin sigurado ang future. Sino ang mag -e expect ba na nung, nung, nung March ay lumitaw ang COVID-19 at lahat ng hopes and plans at lahat ng mga plano natin sa buhay at lahat ng mga pangarap while everybody was really rejoicing para sa 2020, all of a sudden, biglang na hold biglang na stop, walang nakakitang propeta, walang nakakitang pastor, walang nakahulang pungsoy, walang nakahulang buddhist, wala lahat. Bakit po? Because the future is unpredictable. But let me give you another truth. Tanong ko ano? The future is also predictable. Paano po yung the future is unpredictable? The future is always unknown. Pero this time, pakinggan nyo bakit siya predictable. Whatever you're doing today in the present is predicting now your future. I will tell you today that your future is predictable. Example, kung ngayon hindi ka nagda-diet, kung ngayon nagpapabaya ka sa pagkain, alam ko ng future mo. Palagay nyo ano? Titiyakin ko sa iyo, kung di ka magkakasakit, magiging ubis ka. Kung di man kung magiging ubis, magiging beast ka. Do you understand? Predictable yun. Example, umiinom ka, naninigarilyo ka, alam ko na ang future mo, magkakasakit ka, magkakaimpaisima ka, magkakakanser ka, alam ko na ang future mo. ko akong kausap dito. So predictable po yun. Tamad kang mag-aral. Nung on tamad ka, nung online Tamad ka. Ang gusto mo lang on. Wala well, kang kausa dito. Are you listening to me? Ano mangyari sa'yo? One of these, you're going to know, wala ka magiging future. Hindi ka makapagtatrabaho na maayos. Ang tawag doon, predictable. Kaya mga kapatid, yung ginagawa mo ngayon is predicting who you will become in the future. Amen? Are you learning today? Tingnan mo nga yung mga katabi mo. Tingnan mo, nga, tingnan mo lang, tingnan mo lang mata sa mata. Palagay mo ba, nahuhulaan nyo na ang mangyayari. Tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo, tingnan niyo. Ha? Nahuhulaan niyo kaya, no? Palagay ko, madali eh. No, kasi nga it is unpredictable and it is also predictable. Ang problema ng tao ngayon, tang say ko ano? Lakas. Ang problema natin ngayon, either you are past possessed or are you future focused? Tuting 'yan. Mamimili ka, either you are past possessed or you are future focused. Past possessed means lagi nilang pinag-uusapan ay past. Sino rito ang nakadinig na sa mga lolo't lola ninyo na tuwing magkikwento ang laging sabi nung panahon namin? Taas pong ka. Ang tawag sa kanila, possessed. Nang ano? Nang nakaraan. Tandaan nyo po ito, no? Kapag ang lagi nyo pong kwento ay nakaraan, ibig sabihin wala kang kwento ng kasalukuyan. Wala akong kausap dito. Dapat ang kinikwento mo, yung kapapangyari lang, kanina, alam mo, kanina, na, alam mo, nadinig ko si Lord habang nagpe ako. Ang sarap nun. Eh, yung tanong mo, alam mo, nung panahon namin, nung born again ako noong 1973, doon ko nadinig si Lord. Eh, ngayon, hindi na. Ano nangyari? You are past possessed. Maraming mga babae, past possessed. Humayin na ng tawad ang asawa. Ooh, wala yan. Sinungaling talaga yan. Kaya ginagabi yan. May babae na naman yan. Kung di babae yan, may lalaki yan. Oh. You know? Nako, mo. Nagpunta sa CR, dala-dala pa ang cellphone. May ginagawa yung... Malay mo kung pinapaliguan yung cellphone. Malisyoso ko. Do you understand what I'm saying? Hello? Hello? Many people, hindi lang naman women are past possessed. They are not hysterical. Women are usually historical. They are historians. They are librarians. <laughs> they, they, know, they know, they really, they can remember. Tayo mga lalaki, tapatan tayo rito, no? Hindi tayo maka madalas makatanda ng nakaraan. Kasi ayaw natin. Alam kong kausap dito. Ang unang nakakalimutan nyo, anibesa rin nyo ng asawa nyo. Kung kailan kayo kinasal, wala akong kausap. Tayo mabalaya. Pero yung mga babae, naku, importante sa kanila yun. Now, wala namang problema yun. Pero if you are past possessed, na lagi nalang hinohold mo yung hurts mo, ang lagi mong hinohold yung offense mo, then you cannot be future focused. You can only choose one. Sabihin sa limang katabi mo, future focus to, bebe. Sabi mo sa katabi mo, sabi mo sa limang katabi mo yan, future focus to, bebe. Ha? Okay, let me give you an introduction of the verse, but this is not my preaching yet. Are you listening to me? Sabi ng Isaiah chapter 40 verse 18, basa tayong lahat, kaliwat kanan, go, forget and do not dwell in the past. Let me clarify that. Sabi ni God, forget the former things. Listen to me. Can you forget the past? Let's be realistic. Can you forget the past? Eh, bagay sabi ni Lord, forget. Para bang si Lord, eh, hindi ko nga kaya, tapos papaporget mo sa akin. Tandaan niyo po ito, no? This is just the surface of the verse. Okay? God is saying, God is not saying. Ito po ang ibig sabihin ng verse na yan. God never said, stop remembering. God never said that. Bakit? Lalo yung mga malalalim nating mga karanasan, mahirap kalimutan. Yung tinakbuhan ka ng utang, naku Diyos ko. Wala kang kausap dito, di ba? Yung binrake up ka, pagkatapos mo ibigay ang lahat ng anit mo sa buhok, Pagkatapos iniwanan ka, mahirap kalimutan. Some of you probably were violated or sexually molested. Up to now, may asawa ka na, nare-remember mo pa. Eh pastora, nung sabi ng Bible, forget the former things. Listen, God is never God never said stop remembering, but God said stop relieving it. Are you listening to me? If hindi sinabi ni Lord na kalimutan mo. Ang nakaraan, ang sinabi ni Lord, huwag mong buhayin ang nakaraan. Ay wala akong kausap dito. Ano ibig sabihin na stop relieving it? It means stop declaring it, stop walking on it, stop talking about it because the past is past, it's done because God is now preparing a good future and a, pray, a, a, a powerful hope for you. Kasi you cannot go to the future. You cannot ba go back to the future until you stop Reliving the past. Can I hear amen? Alam kong kausap dito. No? Parang tahimik. Giniginaw. Huh? Are you listening? Okay, listen to me. No? Giyan ko lang ng quote. Tandaan niyo po ito. The past is behind. Learn from it. Amen? And listen to me. Lessons unlearned are repeatable. Tagal iniisip pa. Ano yun? Yung mga lessons na hindi natututunan, uulitin. Kaya tayo pa ulit-ulit. Bakit kasi hindi natin natutunan? The past is behind, learn from it. The future is ahead, anong gagawin natin? Prepare for it. And the present is here, anong gagawin? Live well it. Buhay ka ngayon, itodo mo nasa church ka ngayon, i-worship mo. Nakikinig ka ngayon, buksan mo lalo ang puso mo because you are here today. Live it well. No? Kung malalaman mo bang mamamatay ka mamayang 12 o'clock, ay, wag, wag, 12 o'clock, malayo-layo. Yung pagka ni pastor sa prayer, patay ka. Okay. Tatanungin ko kayo, ano ang gagawin niyo? Malamang pa ikaw ngayon siguro ang pinakamaingay sa church at sinasabing, Amen, Pastor, Hallelujah. Siguro ikaw siguro ang pinakamataas magtaas ng kamay, di ba? Kaysa para kang tuod na nakatingin ka kung saan nang titingnan mo ay yung kape daw, sabi ni Pastor Libre. Pupuntahan ko muna ngayon. Okay, natitindan niyo mga kapidaw, baka yun. Pero I tell you, kung sakaling it say on my last prayer today, sabi ko in the name of the Father, the Son, and Holy Spirit, in Jesus, name, Amen. Bigla kang namatay, at alam mo, agad mangyayari. What will you do? Palagay ko, itotodo mo na. Yun ang ibig sabihin ng present. Live it well. So, ako, I always tell, ako, gusto ko sabihin sa inyo, this is one of my secret. Whenever I preach on the stage, wherever I preach on the stage, I always put it in my, this is my last preaching. So, I have to give my best. I don't care kung pagod ako, I don't care kung puyat ako, I don't care kung may dinadamdaba ko, I will give my best because I believe, paniniwala ko, this is my last preaching. Hopefully not, pero ano, ang nilalagay ko lang sa heart ko this is my last preaching, so ito, todo ko na. Ilagay mo sa puso mo, this is your last sitting. Tinan mo yung katabi mo, baka hindi mo na makita mamaya. Uh, tinan mo, tinan mo, tinan mo. Musicians, lagay niyo sa puso niyo, this is my last Sunday to play. Singers, this is my last Sunday to sing. Ushers, this is my last Sunday to usher. Uh, you know, mga PA and whoever, kung nasa niyo man, sa tech, this is my last day, so I have to give my best. Kaya nga sabi ng Bible today is the day that the Lord has made. Anong ibig sabihin nun? Hindi lang niya ginawa yon. Ibig sabihin, today is the day that the Lord has given you the opportunity to give it best. Anong sabi ng scripture? I will rejoice and be glad in it. Listen, every day dapat masaya ka. Pastor, hindi mo ako naintindihan Hindi every day masaya ka kasi baka huling araw muna na ipagsasaya mo, pangit mamatay ng na nakasimangot sa kabaong. Are you listening to me? Pero ang maganda ng may Jesus Christ, ano yung sayang ko, ano? Lakas! Isa pa! In Christ, your past is settled. In Christ, your present is covered. And in Christ, your future is secured. Iyon ang kagandahan na mga may Kristo sa puso. My past is covered by the blood. My past is settled by the blood of Jesus Christ. My present is covered by His presence and His favor. At ang pinakamatindi, my future is covered. Ano man na mangyari sa aking future, maaaring nakakatakot, pero sigurado ako, sa Kanya ako pupunta at sa Kanya ako babalik at hindi ako matatakot kahit anong mangyari. Sabihin mo nga yan, mga kapatid sa mga katabi mo. Hawakan mo yung kamay kung kaya mo o kay itap mo sa shoulder. Sabi mo, in Christ, your past is settled. Sige, kamo, sabihin nyo lahat yan. Sige, kami sabihin nyo lahat. Whatever you are in the online, please do that. Alright, your past is settled in Christ. Yun ang maganda, di ba? Sa mga walang Kristo sa puso, ang future nakakatakot. Tayo po hindi. Sa atin ang future natin ay secured because Christ already prepared a future for me and for you. So mga kapatid, my challenge for you, let's go back to the future. Para maintindihan natin why people failed about the future, there is a story in the book of uh, Genesis isa pong dalawang magkapatid, and I know you're familiar with that, but I would like to just review yung story. This is the story of Jacob and Esau. No? Alam ko po, marami ng preachings, marami ng pastors ang nag-preach. Alam nyo, ang maganda sa Bible kasi, kahit yung story, napakasimple, kahit mag-ulit-ulit ka ng sermon, laging palaging may interpretation na magaganda. Diba? Parang kayo, no? Nakabasa na siguro kayo ng New Testament at Old Testament. Binasa nyo ulit. Pero pag binabasa nyo ulit, parang laging may bago ulit. Alam nyo kung bakit? Yun lang yung libro na tuwing magbabasa ka, laging may bago uli kasi buhay yun galing sa Diyos. Hindi katulad nung encyclopedia mo, nasubukan yung basahin, balikan nyo ulit, hindi nyo nababalikan. Yung textbook nyo sa school, hindi nyo nababalikan. Bakit? Because wala namang buhay na nangyayari sa'yo. But the Bible is like that the story in the book of Genesis is a story of two siblings or siblings by the name of Jacob and Esau. Itong dalawang ito, nag-uunahan sa future. Yes, nakarating sila sa future, pero destroy nila ang kanilang future. Ano po yun? Mga kapatid, si Jacob wants to have a right future in a wrong way. Are you listening to me? Pepe, di ba na magkaroon ka ng right future in a wrong way? Yes. Halimbawa, naiinip ka na mag-asawa, pinatos mo na kahit nagfi-fishball sa kanto. Pwede na yan, lamang tiyan din. O kaya, naiinip ka na talagang mag-asawa, alam mo ng unbeliever, tinira mo pa rin. Anong tawag niya? You have a right future in a wrong way. Jacob is like that. He wanted to have a right future in a wrong way. Kaya nga sabi ng scripture sa New Testament, kayong mga mayayaman, sabi niya, mag-ingat kayo sa pagmamahal ng pera. Because those who wants to get uh, rich easily, sabi ni Apostle Paul, will be trapped by the snare of greed. Kaya nga yung mga gustong yumaman, ang una nyong iingatan ay hindi ang pangyaman, ang ingatan nyo ang inyong puso. Kasi baka gusto nyong yumaman, pero makalimutan nyo naman ang totoong source. Gustong, yung iba sa atin dito gusto mag-abroad, that's the right future, but in a wrong way. Example, ngayon ay nagkakamahala na ang pagkuha ng lisensya. Hindi ko alam kung bakit. Sino rito ang nag-apply ng driver's license? Ngayong panahon na to. Sobrang hirap. Hindi ko alam kung ano ang requirements. Nung araw, iihi ka lang, nahitatapon naman nila, negative ka. Nakuha nyo, ngayon may seminar. Tama ba ako? kayo mga taga-online, tama ba ako na umaabot daw ng 12,000 ang pagkuha ngayon ng license? Tama ba yun? O kaya siya dahil, tumaga, kaya siguro siya dahil lumaki, dahil gumamit ka ng fixer. Kasi may test na pa yata eh. Correct? Please correct me if I'm wrong. Tama ba? May test na pa. Pero sabi natin may test na pa, I can't believe it meant 12,000 bucks. Hindi naman ako bumili ng kotse. O nagdi, di ba? Pero, pero, uh, pero ito, pansin nyo ito mga Some of us, gusto magka-driver's license, we use fixers. Anong dahilan? It's a waste of time. Wala akong kausap dito. Tandaan nyo po ito, some things para sa'yo, waste of time. Pero mga kapatid, sa totoo lang, investment of time. Are you following me? Example, meron pong isang politician, niyaya, niyaya siya ng anak niya na mamingwit, magfish sa isang river. Tapos nagsulat ng diary yung politician, sabi niya, my kid wanted me to have, fish, to, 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 to have fishing today. Waste of time. Nilagay niya. After years, yung anak, yung pala, hindi alam nung politician, sabi niya, Ay, al hindi alam nung, anak nung, hindi alam nung politician, yung anak niya nag-diary din. No, nung makita nung politician yung diary nung anak niya, same day, naglagay, sabi niya, niyaya ako si daddy na mag-fishing kami. It's a beautiful time. To some of us, probably, it's a waste of time. But for God, it's a beautiful time for you. Some of you, waste of time going to church. But for God, it's a beautiful time for you. Because this is the time God can change and touch you. Samo ba us, tapos natin tayo ng church, eh, takal-takal mag ng pastor na yun, pinapatamaan pa ako. Di ba? Buto pa dun sa pare, hindi ako pinapatamaan. Tapos agad. Di ba? Pero, ba't dito, dito, doon lang kanta, ba't ang lang kantahan, apat ang kanta, pwede bang kalahati lang? Nakukanya? To some of us, it's a waste of time. But for God, it's a beautiful time. Listen, si Jacob po, wants to have the right future in a wrong way. Let's evaluate. Are you doing the wrong way just to get to the right future? Are you listening to me? Pakisabi sa katabi mo, naintin na mo yung tanong ni Pastor? Example, gusto mo magkapera para makabili ka lang ng gadget, uutang ka ng 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wala kong kausap. May kausap ako dito. One time I was preaching years ago sa isang church. Eh ako minsan, ma-joke po ako eh. Parang seryoso kayo ngayon. No? Ma-joke po ako eh. So, sabi ko, ah oh, sabi ko, baka dito mga kapatid, meron pa dito ano ah, meron pa ditong, ano, ha? Pa ditong ng ng 5-6 ah. na ako. Tapos pati ko doon sa isang, sa isang side, sabi ko, baka meron dito ah, tumataya pa kayo ng loto ah, at may iniingatan pa kayong numero. Tawanan sila. Yung pala, yung leader ng church ay yung katataya lang ng loto. At ang tumaya ng, at nagpataya siya ng lotto ang ginamit pa niya sa leader niya. Wala akong kausap dito. Mer meron ba dito? Lapit na, pagpepray kita. Para mawala. In the name of Jesus. Baka meron pa dito, ha? nagloloto ka pa, tapos sasabihin mo, Panginoon, bless it. Lord, I claim by faith, yung 638, eh, tatama ako yung... God will never answer you. Bad news, God will not. Let's say may boyfriend ka, unbeliever. Alam mong unbeliever and you're saying, Lord save him. God will not do that. Bad news guys, eto na naman ako. Bad news, bakit? He will never do that kasi alam niya, it's against His will. And anything that is against His will, He will never bless. Example, hindi ka nagpapasubmit sa asawa mo na ikaw babae. Ikaw ang nangunguna. Parang nakakadigyo ko ng amen. Sama na nga ang dinigyan. Okay. Ikaw yung laging, ikaw yung laging, ikaw yung laging kinukontra mo yung asawa mo, tapos ang lagi mong prayer, Panginoon, pagpalain mong pamilya namin, bagoy mo asawa ko. Listen, sabi ng First Peter, God will never answer your prayer or your prayers will be hindered kung ang mag-asawa, the, the husband will never love the wife and the wife will never submit to the husband. God is hindering the prayers. Young people na babae, kung kayo may boyfriend ngayon at mag-aasawa kayo in the future at tingin nyo kayo mas malakas ang personality nyo at mas malakas kayong kumita, magtiis ka na magpa-submit sa asawa mo sa isang asawang hindi malakas kumita, sa isang asawang ganito, mahina personality. Bakit? pinag mo siya, binigay siya ng Diyos, patiisin mo dahil tinuturoan ka ng Diyos. Yung ibang gagawin, pupunta pag-asawa sa foreigner para maging citizen ng bansang yun, I rebuke you in the name of Jesus Christ, get out! Bakit? It's not what God wants for your life. You want a right future but in a wrong way. Sabi mo sa katabi mo, hindi para sa'yo yan, bebe. Lakas mo, lakas mo, lakas mo, lakas mo, lakas mo. Huwag mo nang ipaglaban dahil hindi ka naman si Tulfo. Huwag mo nang ipag wag mo nang ipangatwiran dahil wala ka naman sa investigador. Huwag na follow what God wants and God's will and you will be blessed so that you can bounce back to the future with hope, with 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 prosperity and with God's favor. Listen to me. Gusto mo maingatan ang present mo? Tawin sa'yo kung ano. Look at the future of your life. Kasi tayo ito, napakakitid ng tingin natin. Oh, ano lang naman to minsan lang na sex. Wala namang mangyayari. Yung minsan, tsaka ka nakabuntis. Diyos ko. Wala akong kausap. Amen. Minsan lang naman to isang shot lang. Tandaan nyo to may nangatwiran pang sa akin, Pastor, eh, paano ka man mawiwin yung mga kumpare kung manginginom kung hindi ako iinom? Wow! Yeah. Tandaan niyo po ito. No? Jesus, everybody say Jesus. Jesus sat with sinners, but He never sinned with sinners. Si Jesus po na upong kasama ng mga makasalanan, pero hindi gumawa ng kasalanan kapwa ng makasalanan. Ano ibig sabihin? Pwede ka namang maupo, pero huwag kang uminom. Pero itong problema, kaya mo bang hindi matukso sa iyong pag-upo? Pupunta ako sa beer house, iwiwin ko yung mga pokpok doon. Hallelujah! Jesus loves you. Banal na halik, Roman 16, 16. You understand what I'm saying? You can, yung iba, ito nangyayari. Right future, wrong way. Jacob anointing yon pare. Yung kapatid naman niya, si Iso naman, eto, disregarded the future because of the pleasure of the present. Yung isa, gustong makarating sa future kahit wrong way. Wala siyang pakialam. Yung isa naman, wala siyang pakialam sa future. Bakit? Ang mahalaga, yung present. May mga taong ganun eh. Mahalaga kumain kahit na isang lako ang aking kidney. Kaya yung iba nagbebenta ng kidney eh. Bakit? Hindi nila alam, in the future, hihina katawan nila. Tanong mo yung katabi mo, ikaw, ano na nabenta mo? Wala pa akong nakita online kidney, no? Mine. Yung bang mine? Yung bang, papakita <laughs> ah, mo yung kidney mo? Mine. Ano gusto niyo? Left or right? Mine. <laughs> Some of us are disregarding the future because of the pleasure of the present eh ano eh, ngayon pastor maboborn na ginaman siya eh bakit sabi ng scripture Acts chapter 16 verse 31 believe in the Lord Jesus Christ you and your household and your boyfriend will be saved I never saw the word boyfriend there Nandito -na niyo po ba ako? So, Sometimes we are quoting verses after verses, quoting God, mga kapatid, just to justify our pleasure of the present, but we are disregarding the future. Itong dalawang ito, may plano si Lord, pero disregard ng future nila. Why? Because they want the right way, right future, the right destination in uh, the wrong way. Mga kapatid, let's go back to the future. Sabi mo ka, sa tatlong katabi mo, let's go back to the future. Okay? Okay, tingnan natin ang nangyari sa dalawang ito. Paano ba sila nagkagulo-gulo sa buhay, no? No, I, I would, like to have an, a new attack, a new approach for that story. In the book of Genesis chapter 25, sabi po doon 24 to 26, when the time came for her to give birth, that is Rebecca, there were twin boys in her womb. This is the background. The first to come was the red, was red, and his whole body was like a hairy garment. So they named him Esau sa mga bulakan isaw. Huh? The next one says and after this his brother came out twin sila with his hand grasping Esau's heel. Bata pa lang may rivalry na. So he was called he was named what's the name? Jacob. So let's fast track two chapters away after Genesis 25. Eto na. Ang kanilang tatay ay mamamatay na at ang lahat ng panganay ay binibigyan ng birthright. Ibig sabihin, special blessing. Pag po kayo ay panganay sa scripture, dalawa ang posibleng mangyari sa Tanong, ano? Lakas. Lakas. Number one, pag namatay ang tatay, ang panganay, siya na po ang new head of the family. Sa Israel context. Number two, lahat ng mana ng family pagdating sa panganay dalawang beses. Kaya noon mga kapatid, nag-aagawan maging panganay. Ngayon ayaw maging panganay. Mas gusto ang bunso, spoiled. Tama ba ako? Listen, pakinggan niyo ako mabuti. No? Ito na yung story. Mamamatay na si Isaac, malabo na ang mata. Sabi niya sa kanyang anak na si Iso, pagkuha mo ko ng soup at pagkatapos, then I will bless you. I will give you the inheritance. Ikaw na, sa'yo na, ikaw na ang ruler, ikaw na ang head of the family. Nadinig ito ng kanyang asawa, mga kapatid, na ang favorite, hindi si Iso, ang favorite ay si Jacob. At eto ng storya. Please follow me, see this in a new perspective. I know many of you knew the story quite well. Sabi dito, so he went and got them and brought them to his mother and she prepared some tasty food. Sabi nung ta nanay kay Jacob, anak mamamatay si tatay, si, uh, si Iso umalis. Ito gawin natin, magkunwari kang ikaw si Iso, ikaw ang magprepare ng pagkain para kay tatay na mamamatay. So ito po ang nangyari. And she prepared some tasty food just the way his father liked it. Following the story, Then Rebecca took the best clothes of Esau, her older son, when she had in the house, and put them on her younger son. Damit ni Esau, amoy Esau, amoy Esau, sinuot kay Jacob. Ito nangyari. She also covered his hands and the smooth part of his neck with a goat skin. Bakit po? Sapagkat si Esau ay balbon. Tumingin sa katabi, hindi yan yon. Diba? Balbon. So naglagay po siya sa kanyang mga parts ng goat's hair para magkunwaringan siya si Esau. Then she handed to her son Jacob the tasty food and the bread she had made. She went to his father and said, My father? Yes, my son. He answered, Who is it? Sabi ni Isaac. Jacob said to his father, I am Esau, your firstborn. I have done as you have told me. Alam niyo yung story, di ba? Nagkunwari, tuloy natin ng telenovela. Please sit up and eat some of my gain so that you may give me your blessing. Gusto niyo yung blessing. Isaac as his son, how did you find it so quickly, my son? Ginamit si Lord. Sabi mo sa katabi mo, ganyan ka, madalas. Nagamit mo si Lord, no? Wala akong kausap. Yung mga minsan ginagamit mo si Lord, nakakita ka na isang babae, sabi ni Lord, ikaw mapapangasawa ko. Saksakin mo agad, be. Ito kayo. Nakuha niya. Huwag kayo okay, nagsasabi-sabing, sabi ni Lord, mapapangasawa kita. Eh, lalaki yun eh. <laughs> eh, lalaki ka din eh. joke lang. <laughs> okay. Ito sabi ni sabi ni Iso, a.k.a. J uh, Jacob, or Jacob, a.k.a. Iso, sabi niya, and the Lord your God gave me success. Oh, say, pwede, you can use the name of God just to say, cover up something. Yeah? Nagpe-prayer meeting lang po kami, Panginoon. Eh, ba't kayo magkayakap? Wala po kami ginagawang masama. Banal na yakap po yun. May kausap ako dito. So, he replied, the Lord gave me success. Then Isaac said to Jacob, come near so I can touch you, my son. Aba, naninigurado yung matanda. To know whether you are really my son, Esau, or not, Jacob went closer to his father, Isaac, who touched him and said, the voice is the voice of Jacob, but the hands are the hands of Esau. Kaya niya, he did not recognize him for his hands were hairy like those of his brothers Esau. And so he proceeded to bless him. Nakuha na ni Esau, ni Jacob yung blessing na hindi para sa kanya. By tricking, by deceiving his own father. Kasama pa yung mamsi. What happened? Nanigurado ulit yung matanda. Are you really my son, Esau? Ano sagot ni Jacob? I am, he replied. Now, ito po ang unang problema. Tanong niyo sa inyo kung ano. Ito ang problema para hindi ka makabounce back. Tanong niyo sa inyo kung ano. Ito ang madalas na ginagawa, especially this young generation. Tanong niyo sa inyo kung ano. Eto, I want to be you. Yan ang gusto ngayon ng lalo ng maraming young people today. I want to be like like her. Kaya kita nyo ngayon mga kapatid, no? Sobrang fan ka ng kuryano. Mukha ka ng kuryano. Hindi ka namang singkit. Naniningkit-ningkit ka. I want to be you. Bakit maraming manging sa Pilipinas ayon sa mga behavioral scientists? Sabi ko, ano? Sa pagkatama commercial ng inuming alak. About success. Emperador Brandy. Para sa matagumpay. <laughs> Tagumpay na lasing. Akala naman ng mga tao, psychologically, pag uminom ako ng emperador, hindi ka emperador, barangay tanod ka pa din. Are you listening to me? So ba, diba, ano nangyari? They are brainwashing you because many people, I want to be you. Listen to me, let me give you a news. You will never be happy living somebody else's life. You will never be happy na mabuhay ka sa buhay ng may buhay. Yes, anak ka ng tatay mo. Yes, anak ka ng nanay mo. Pero ang tatay mo at ikaw, at ang nanay mo at ikaw ay iba. You cannot live their life. Kung sila ay naghirap, pwedeng ikaw ay hindi. Kung sila ay walang nangyari, sa'yo pwedeng may mangyari. Because their life is different from your life. That's why your past should never have an effect to your future. Ladies and gentlemen, don't be anybody except yourself. I, I cannot hear an amen to that. Sabihin mo ngayon sa katabi mo, don't be anybody except yourself. You know why young people today are depressed? Talagang sa'yo bakit? kababraw sa social media, looking at people eating at ganito, at the moment ganito, etc., etc. Nagpapasalamat ako kay Lord ng pandemic, lahat ng picture, puro throwback. Remembering our beach life. Be careful how you pronounce it. Remember, remember, sino rito yung gano'n, noong 2020, no? ang mga picture nyo, throwback lang. Yung natatandaan mo po, tatatag mo, diba? Eh, magkasama tayo, ah, kata sa kamay. Ako, no, no, no. ako wala ako ipopost sa picture kasi walang nangyari. Kaya, nandiyan pa ba lahat? Pero ngayon, lumalabas na. Nasa DRT ka na. nandoon ka na sa may lang gano'n. Nakaupo ka na sa may ganyan. Di ba? Nakakakain na kayo sa mga ganyan-ganyan, no, nagpipicture ganyan, ganyan, ka na. Yung mga iba nagsisimula ng mainggit kasi 10 years old sila, bawal pang lumabas. <laughs> I want to be like you. Kaya yung iba, kaalan nila masarap mag-artista. Alam nyo ba mga kapatid, ang maraming depressed, dalawa lang, pastor tsaka artista. <laughs> sa buong mundo, dito daw, dito, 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 dito. Marami, maraming depressed pastor at artista. Bakit po ang mga artista? Kasi bakit? Nabubuhay sila sa likes and claps and pictures and yay yeah and autograph. Problema eto. Dahil nabubuhay ka doon, wala kang trabaho. Tapos eto pa, pag artista ka, Joseph, pag tanda mo, walang kukuha sa'yo. Pasasabugin ka na lang sa kotse. Alam, natidahanan nyo. Kaya nakita niyo yung mga dating sexy nung araw. Ano na ngayon? Matrona na ang role. Nanay na. O kaya ano na? Nagtitinda na ng fishbowl. Yun na. Samantala nung araw sila yung mga bidang nagpapakita na kanilang mga bobs. At kanilang, kanilang mga bats. Di ba? Pero ngayon ano na? Bakit? Kasi tumitigil yan. And some people would like to be like them. Don't be like them. Be like you who God made you to be because you are not created according to their image. You are created according to God's image. <laughs> Kaya di ba na last week, tinanong ko sa inyo, do you like you? Baka you like them, but do you like you? Do you love you? Kaya si Christ, Si Christ, okay sa kanyang mahalin mong sarili mo. Bakit? Sinabi ni Christ, love your neighbor as you love yourself. It's okay to love yourself. But please, don't be anybody except yourself. Why? Because you will never be happy living somebody else's life. Eh, Pastor, ibibang sabihin, hindi ako pwedeng humanga. Pwede. Tandaan nyo to, admiration produces inspiration, not imitation. Are you listening to me? Ang admiration, kung mahanga ka sa kanya, okay, inspiration, but not imitation. Sa totoo lang, hindi naman po ako galit sa mga Koreano. In fact, marami akong mga kaibigang Koreano. At sa amin sa Korea, ang dami ko talagang mga nakasalamuhan ng mga araw na yon. <laughs> ang ayoko, alam nyo, ang Pilipino, pag nauso, no? Wala kong kausap dito. Di ba? Nauko, yung, Duma, ngayon, ngayon mga kapatid, ang dami ng Korea, eto sa totoo lang, alam nyo, ang mga Koreano, isa sa trait nila, ang kanila pong mga muka, ano, uh, ang hugis po, parang, man parang mangga. Ang mga Pilipino po, pakwan eh. Example, no? Yung kaibigan mo nag-contact lens, ikaw nagko-contact -co lens. Hindi naman masama yun. Tiis na tiis ka, tiis ganda. Pagka umaga, nawala. Ay, nasa nasa, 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 Sabi mo sa katabi mo, hindi bagay sa kristyano yan. Bebe. Sabi mo sa katabi mo, sabi mo, sabi mo sa katabi mo, hindi bagay yan. Masama bang mag-contact lens? Hindi. Pero kung ang basis mo, them, may problem ka. Ko ang basis mo to be rich is to be like them. May problem ka. Ko ang basis mo to be elevated is to be like them. May problem ka. Pero ko ang basis mo to be higher and elevated and promoted because God is leveling you up because of his favor and supernatural blessing and that's good for you. Your goal is self-growth. Your goal is basically is maturity. Okay yan. Pero kung ang basis mo, ibang tao may problema ka, nagtindi sila ng plants, ikaw magtitinda ka ng shabu. Ay, hindi. <laughs> nagtinda ka, nagtinda sila, nagtinda sila ito, magtitinda ka rin. Nag-online sila, mag-online ka. Wala kang kaalaman sa online, mag-online ka. Hindi ka maging successful. Sabi mo nga sa katabi, huwag mo kong gagayahin. Lakas, lakas mo, lakas mo, lakas, lakas mo, lakas mo. Lakas isa pa. Bumuo ng gagayahin, di ba? Pero sabi mo sa katabi mo, gawin mo kong inspirasyon. Parang nire-rebuke ko yung katabi nyo. Tandaan niyo 'to mga kapatid, to get where you want to go, the first you first have to become who God wants you to be. And listen to me. Eh pastor, may kulang ako. Pastor, meron siya. Ako wala. Sana yung meron siya, magkaroon ako. Tandaan niyo po ito. Dinisenyo ng Diyos na may kulang ka. Tanong sa'yo kung bakit? Because your place of deficit, it's God's place of deposit. Ibig sabihin, yung kulang mo, kaya niyang lagyan. Yung wala ka, pwede niyang punan. Pero hindi mo makikita sa iba yun. Makikita mo sa Diyos yun. Because your place of deficit is God's place of deposit. Nauna silang umunlad, parating ka na. Nauna silang yumaman, padating ka na. Nandudoon na sila sa unahan. Pero nandyan ka na. Because God is with you and for you and fighting by your side. I want me to be you. Oh God. That's a problem with many people. Now, ito na ngayon ang problema ni Jacob. Ito ang problema naman ngayon ni Iso. Balik natin si Iso. Why ba kayo lahat? Ito na. Pastayo. Sabi ng Genesis 25, The boys grew up, and Iso became a skillful hunter, a man of the open country, while Jacob was content to stay at home among the tents. And look at the next verse. Once when Jacob was cooking some stew, Iso came in from the open country famished. Famished po is the extreme word for sobrang tomguts. Okay, sobrang gutom. Famished. Okay? He said to Jacob, Quick, let me have some of that red stew. I'm famished. Jacob replied, First, sell me your birthright. No? Akin na yung birthright mo. Palit muna tayo. Palit lugaw tayo. Ha? Panganay ka may lugaw ako. Lugaw o panganay. Lugaw. May tanong ako sa inyo. Bigyan ka ng Diyos ng mapapangasawang unbeliever o bigyan ka ng Diyos ng mapapangasawang believer pero pangit. Lugaw, lugaw. <laughs> That's a question, huh? okay. Bigyan ka ni Lord ng meron ka mapapangasawa, unbeliever, lahat ng desires and dream sa kanya. Diba? Pero ito, believer pero pangit. Oh, babawan ko. Iba sa inyo, hindi pa mag-get over makapag asawa ka ng unbeliever pero wala sa church? O sabi ni Lord, bibigyan kita ng mga papangasawa na nasa church pero pangit talaga? <laughs> Kailangan bang may ganun? Okay, okay, okay. Anong sagot? Lugaw o birthright? <laughs> Bababawin pa natin. Makakautang ka ng maliit, pero tama at legal ang tubo. O makakautang ka ng malaki, pero 5, 6, 7, 8, 9. There was silence in heaven. Ano pipiliin mo? Lu, yung pangit. <laughs> pipiliin yung pangit. Now, yun yung nangyari etong ngayon, may pangailangan ako, sabi ni Iso, I'm famished. And here comes a devil, devil sent. Sabi niya, sell me your birthright. Ano yung sagot ni Iso? Sabi niya, look, I'm about to die. Well, gutom lang, patay God. Sabi niya, Iso said, etong matinde, what good is the birthright to me? Parang iniisulto niya. Yung birthright na binigay sa kanya ni Diyos, balikan ko. Unbeliever. The man and the woman of your dreams. Believer. You cannot even dream and see the face. Yet believer. Sagot mo, yung unbeliever. Bakit? Ano ang saisay ng pagiging believer e Pangit. Pastor, ito pwede pa maging believer, pero anak namin puro pangits. You're defying, disregarding your birthright. Sabi mo nga sa katabi mo, pinapatamaan ka na naman ni Pastor. Ayan na naman. Mabait po ba ang mga taga 10 a.m. service? Are you listening May Ano? Anong, mamili ka! Si Iso ang pinili niya at hindi lang yung ininsulto niya ang kanyang birthright. Eh, makukuha ko yan pagpatay na si Daddy eh. By the way, alam na niyang mamamatay si Daddy. Remember! Yet, para sa kanya, wala pa rin kwenta. Wala pa rin kwenta ko ako maging head of the family. Wala pa rin kwenta kung panganay ako. Wala pa rin kwenta kung maging magkaroon ako ng twice. Wala pa rin kwenta. Who cares? Parang marami sa atin at maraming kristyano, talulungkot ako. You don't care kung kristyano ka o hindi. Kaya kung makapag-away ka sa kapitbahay mo, wala kang keme-keme. Wala kang pakialam kung mag-comment ka ng pangit sa Facebook o maglagay ka ng post mong litawang dibdib mo, cleavage mo, gampuwet. Bakit? You are defying your birthright. You are not a nobody. You are somebody. You are precious. You are valuable because Jesus paid a high cost and price for you. Si Iso, sabi niya, anong pakialam mo sa birthright ko? Hindi naman na-issue yung lugaw eh. Ang issue, anong pakialam ko? Nandiyan pa ba, ba kayo lahat? Parang ganito, hindi issue yung mukha eh. Ang issue, po, okay itong isa. Hindi, hindi, hindi. Ang issue, chance na to eh. Ang issue, pagkakataon na. Opportunity na. Eh, itong tagal pa. Eh, ito, opportunity na. Doon tayo bumabagsak. Si Jacob, wrong way, right destiny. Pero ito, dini niya yung tama. May kausap ba ako dito? Can I hear an amen? Oh, so sabi, But Jacob said, Swear to me first. So he swore an no oath to him, selling his birthright to Jacob. Sabi niya, then Jacob gave Esau some bread and some lentil stew. He ate and drank and then got up and left. Emphasis mine, underline words mine. So Esau despised, the scripture said, despised his birthright by selling. the birthright. Sa pamagitan ng isang lugaw, the Bible describes it as despise. The word despise means itinapon. Dinisregard. Pinagwalang bahala. Most of us, dinidispise nyo ang inyong ministry by not being serious with your ministry. Alam ko kausap dito. Hoy, maintindihan naman ako ni Pastor eh, kaya okay lang yan. Naintindihan kita. Kanya lang hindi ko naintindihan. Bakit ganyan ka? Don't despise your calling. Don't despise your ministry. Don't despise the anointing of God gave you. Wala akong kausap dito. Si Jacob, I want you I want me to be you. Tama ba ako? Si Esau, ito siya. I want you to be me. Ano 'yon? Gutom ako. Pagluto mo ako. Yun ang problema na maraming tao. May toyo ako, pansinin mo ako. I rebuke you Jesus' name. May toyo ka, lalo kitang di papansinin. Say mo sa katabi mo, alam na this. Parang ganito, cameras following me? Malungkot ako. Dapat malungkot din kayo kasi namatayan ako ng lisa. <laughs> di ba may ganun tayo, di ba? Ba, parang, ano ko eh, ano? e, pinagdadaanan ako. Kumusta ka? May e, pinagdadaanan ako eh. O kaya mo yan, wala akong pakiramdam. No, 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 no. Jacob, karakter yun. I want you to be me. Ano yun? Ano po yung I want you to be me? Tayo po kasi may problem. Tayo yung ko, ano? Madalas tayong mag-generalize. No, akala natin, yung nangyayari sa kanya, pareho lang, wala lang. Example, no? Ito, madalas yung madinig to. Lahat naman tayo eh. Natinig yun na yan? Lahat naman tayo, kakamali. Diba, tao lang eh. Na? Lahat naman tayo. Ano po yun? Don't, ge don't generalize. Ito bang sinasabi na mali? Ako nga eh, mas... Natinig yun na yan? Anong sinasabi ni Lord? Don't compare. Ikaw, sa ako. Sabi pa nung iba, sus, yan lang. Sino na, ganun na na. Nasabihin na ng ganun. Sino nagsabi ng ganun? Okay. Kasi po, hindi ako nagsusus. Susmariose po kasi yun. E eh. eh, born again po ako. OMG po ako eh. <laughs> OMG yan lang. Di ba? Banda sa sus yan lang. Ano sinasabi ni God? Don't invalidate. Ito po, titinig natin sa mga tao, maliit na problema lang yan. Ano sagot natin? Don't belittle. What is the point? Anong point? si Jacob, I want me to be you. Sabi ni Iso naman, I want you to be me. Guto mo ko, pakainin mo ko, responsibility mo ko, wala akong pakailang, I want you to be me. Kung naghihirap tayo, di lahat tayo maghihirap. Parang iba, total, lahat naman, nasa online lang, online na lang tayo, tayo mati ng onsite. Wala akong kausin doon. Oh, total naman ngayon, lahat walang trabaho. Di ba muna magtrabaho? Okay, naku, Ano I want you to be me. Listen to me, this is what God, I'm, I'm going to leave it to you in the next five minutes. You will never be happy living somebody else's story. Kanina, you will never be happy living somebody else's life. Ito hindi, you will never be happy living somebody else's story. Yung story niya iba, ang story mo ay iba. May panibago kayong story ng Diyos. Tingnan mo yung katabi mo, may kanya-kanya tayong journey. Lakas, tingnan mo yung katabi mo, sabi mo sa kanya, kanya-kanya tayo. In fact, mga kapatid, ang kaligtasan mo, kanya-kanya, hindi porke born again ng nanay mo, born again ka na. Hindi totoo yun. Hindi porke pupunta sa langit ang nanay, tatay mo, pupunta ka sa langit. Hindi totoo yun. Mga kapatid, ang kaligtasan, kanya-kanya, ang pagpupunta sa langit, kanya-kanya, at ang rapture, kanya-kanya angat. Hindi porke makakasama kami sa church, aangat kaming lahat. Hindi totoo yun. Kung magra-rapture mamaya, magkakaalaman. Kung lahat ba na nakaitim ay mararapture. What is the point? Kanina sabi natin, di ba? Don't, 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 di ba? Don't let them to be like you. Pero eto mga kapatid, ang kinuturo, eto siya, don't for somebody to be you. This is a pitfall of parents. Anak, ganito kami ng nanay mo ha, dapat ganyan ka. Hindi nga pwede, pasensya na. No? Eh nai, wala po kayong kilay, gusto niyo po ba? Wala na akong kilay. Di ba? Di ba? Di ba? Alam kong kausap dito. Huwag mo lahat. Don't force. Don't force. Let them. And let God. Let them. Kung ayaw nila di, huwag. Niyayaya mo. Uy, mag-cell group ka. Ayoko. Go. Niyaya mo sa church. Ayoko. Okay. Pag-pray kita. Let God move. Kasi pag ang Diyos ang kumilos, mas makapangyarihan, mas efektibo. Alam mo, habang pinipilit mo magbago asawa mo, hindi magbabago. Ang gawin mo lang, gawin mo yung trabaho mo bilang asawa na sinasabi ng Bible, paglingkuran mo siya, mahalin mo siya, irespeto mo siya, magsubmit ka, yun ang gawin mo. And let God do the rest what is best. Yung dalawang magkapatid, walang pakialam sa future. May pakialam sila sa future, pero yung isa, dinisregard yung future. Yung isa naman, gusto sa future, mali naman ang paraan. Pero alam niyo yung sabi ng scripture and I'll close. Sabi ng Jeremiah 29 verse 11 napamilyar kayong lahat. Ano yon For God so loved the world. Ano ang Jeremiah chapter 29 verse 11? For I know the plans I have for you declares the Lord. Plans to what? prosper you, not to harm you, plans to give you hope in a future. Look at this verse. Sabi ni God, I know the plans. Ibig sabihin, alam na niya ang future mo. Alam na niya ang future mo. Alam na niya ang future nyo. Alam na niya ang future mo. May plano na siya sa'yo. Wala ka pa sa mundong ito. Planado na. He is the architect, the finisher of your faith. Alam na niyang plano niya sa'yo. Alam na niya. And listen, ang planong ito, sabi ni God, is to prosper you, not to harm you. Ibig sabihin ito, iso e missed it. Na-miss niya. Ang plano ng tatay niya, I will bless you twice. Give you the blessing, being the firstborn. You will be the ruler. That's the plan. Ang problem, yung present niya, hindi nag-a-align dun sa plan. Doon tayo nagkakaproblema. Tanong yung sa ko ano, alam mo ang plano ng Diyos sa'yo, pero yung present mo ang gulo. Naguguluhan ka kung tutuloy ka ba doon sa plano o hindi. Pero listen to me, ano man daw ang nangyayari sa atin sa present, the Bible says, it's not to harm you, but to give you a future. And what is that future? Prosperity. What is that future? Elevation. What is that future? Salvation. What is that future? God's favor. What is that future? God's blessings to be upon you and prosperity. That is God's future. Pero ang gagawin ni Lord, babalik ka niya sa present at magugulo yung present para still, kahit ikaw ay nasa present, you can still say, God, thank you. You know the plans you have for me. May tanong ako sa inyo. Tanong ko lang ha. Okay lang ba sa inyo? Sino po rito ang na-disappoint nyo na si Lord? Oh, okay, lahat tayo, no? Okay. Sino rito yung madalas nyong na-disappoint nadi si Lord? Taas po kamay. Okay. Very good. Praise God for you. Praise God. Pero eto, sino po rito yung naranasan nyo nang na-disappoint kayo kay Lord? Ako, madalas. Nadi, yung ma-disappoint mo si Lord given. Pero ma ito, iba yung issue na na-disappoint ka kay Lord. Pero sino po dito yung na-disappoint ka kay Lord kasi hindi niya sinagot yung prayers mo? Yung tagal mong ginawa, pero hindi naging successful. Tagal mong nag-claim, walang nangyari. Disappointing, di ba? Pero pansinin nyo, kahit na-disappoint ka kay Lord, tingnan mo ka ngayon, still you want to fight. Still you want to believe. Still, you want to serve. Still, you want to worship. Ano ang tawag ko doon? Tanongin isahin ko ano? Ikaw ay umalis na sa pagiging believing. Ikaw ay pumapasok na ngayon sa pagiging knowing. Dati, ko ano lang ang pinapaniwalaan mo, paniniwalaan mo. Ngayon ito, hindi. Panginoon, kahit masama na alam ko, meron kang plano para sa aking future kapag nakarating ka sa estado na nadidisappoint ka kay Lord dahil hindi siya sumasagot, nag withhold back siya ng mga bagay na para sa'yo. And yet you say, God, though the fig tree withers, though the olive vines and the vines will never bear their fruits, Though the oil and the rain will not uh, pour down, yet I will still praise you. Yet I will still love you. Ibig sabihin mga kapatid, you are no longer living in the present. You are no longer living in the past. You are now back to your future, which is the future plan of God. That's why, ladies and gentlemen, revelation produces hope, not harm. When you receive something from God, It gives you hope, not harm. May pinagdadaanan ka, January pa lang may pinagdadaanan ka. January pa lang, maraming nangyari sa buhay mo. Parang hindi totoo yung future na sinasabi mo ng Bible, Lord. Bakit? Nakaka-disappoint. Listen. Lahat ng yan, it's not to harm you. To give you hope. To give you prosperity. 2020 was the year of hope. Alam akong kausap pa. Look at you now. You are better than ever. You are wiser than before. You are healthier than ever. Can I hear an amen? Let's go back to the future. Amen. Pastor, hindi ko po alam ang future ko. Tandaan niyo po ito kung ipapakita ba sa iyo ng future mo ng Lord, will you still believe? Ako para sa akin, what makes me exciting, excited? Hindi ko alam kung ano yung plano ng Diyos. Pero alam ko, yung nangyayari ngayon sa harapan ko, bahagi sa plano niya papunta doon. Iba yun eh. Let's say, Maribel, dalawin ka ni Lord, pinakita sa iyo ni Lord, 10 years ng buhay mo mula ngayon. Most of you will never believe anymore. You will never exercise faith. You will never exercise hope. And what makes life exciting? Because there's hope. That every day when the sun rises, you're hoping for the steadfast love of the Lord. That every time the rise sat down, sets down, You are saying, thank you, God, for your faithfulness. Iningatan mo ko ngayong araw na to. That's what makes our life so exciting in God. Balikan niyo yung future niyo. Balikan niyo yung Bible niyo. Many years ago, may Bible ka. Nagsulat ka. Kinausap ka nila. Balikan mo. It will make you excited. Balikan nyo yung panahon na naborn again ka, na ka ng Diyos. Balikan mo yung panahon na nagtuturo ka ng cell group. Balikan mo yon, may excite ka ulit. Bakit? Because that's your future. He gave it to you in advance. You go back to your future. Last Friday, I was invited sa isang church kapatid nating church, uh, church ni Pastor Manric sa Horizon. Some of you knew Pastor Manric Tan, one of our speaker nung ating pong summit. I was invited sa kanilang night of fire or week of fire. Ako po yung last na uh, Um, Before I preach, I changed my sermon four times. Four times. Four times ko pong change yung sermon. Meron na akong prepared. I have another prepared. Tapos nung nadoon na ako sa kanila habang nape-preach worship sila, sabi ko, hindi yan, ito na lang. Tapos, nung okay na yung preaching ko, habang nape-preach and worship sila, binabago ko pa yung slides ko. Sabi ko, what What are you trying to do, God? What are you trying to do? No? So, when I preach, alam nyo, nag-preach po ako, hindi ako nakapagturo masyado. Nadiretsoin ko po kayo. But God, I, I, I'm experiencing a bubble in my spirit. I, I, uh, nakakaranas po ako by the time ng excitement. And then God told me to just quit preaching, just quit preaching, let's stop preaching and start prophesying to people start releasing my word to the people. Alam niyo po, I start calling names, I, mean, I start calling, um, sabi ko, meron kayong miyembro dito, may AIDS. And yes, there, meron talaga may AIDS. Are you listening to me? Someone confirmed to me, may, meron sila may member na AIDS. May may AIDS. Then I called this girl, and I called this boy, and I called this worship team, and I called this one. So, umiiyak po yung iba. Sabi ko, Panginoon, that's good. Pero Panginoon, bakit ganun, ginulo mo yung preaching ko? Eh hindi po ako sanay na ginugulo yung preaching ko. Alam po ito ng asawa ko, o po ako. Uh, ayoko po, gusto ko po lahat nakalatag. Kaya nga po ako, dapat pagplanchado, planchado. Okay, pero nagulo po yung preaching ko, my slides went down. Technically, nagkaroon ko ng problem but sabi sa akin Lord, that's part of my plan so that people will hear me, not you. Listen, nagugulo ba ang present mo ngayon? Ginugulo ng Diyos, pinababayaan niya maging magulo so that you will seek Him and find Him and knock so that you will still believe and raise and serve so that you will still hope and have faith kasi faith will not be activated when everything is right, when everything is good, when everything is fine. Minsan mas masarap ang faith kapag may persecution. Minsan mas masarap paglaban ng pananampalataya na ikaw ay pinipigilan. Tama ba ako? It's called hope. It's called faith. When God disappoints you, it means He's preparing a good future for you. Though the fig tree withers, the vines will never bear their fruit. Even though everything tears down, we always, always say, Blessed be the name of the Lord our God. Kapag meron ka ng ganon, bounce back. Madali ka nang makakabalik. Amen. Amen? Look at your neighbor, pakisabi sa mga katabi mo, pakisabi sa mga katabi mo, mahal, mahal ka ng Panginoon. Bawi lang. Sabi sa katabi mo, sige, bawi lang. Sige, sabi mo, bawi lang. Bawi lang. Let's pray. Father, in Jesus' name, we would like to go back to the future. And what is that future? The future of your plans. The future of your words na hindi namin minsan nakikita, hindi namin minsan gusto, pero isa lang alam namin, Panginoon, yung po yung gusto mo sa amin. Panginoon, this morning, we are saying, gusto na namin bumalik sa gusto mong mangyari, hindi sa nangyayari sa buhay namin. Panginoon, gusto na namin maglingkod muli, gusto na namin magmahal muli, gusto na namin magpatawad muli, because yun ang gusto mo, yun ang nais mo, at yun ang plano mo. Panginoon, maraming maraming salamat po. Everybody, in one minute, can you right now pray, Lord, take me to the future again. I want to go back to the future. Kayo po mga nasa online, if you are here today, mga kapatid, just, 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 if you are there watching us, just pray. And ask God to reveal His future to you. Go back to the future so that you can bounce back.